alagaan na si ate. O kanino? Ano nga ka nag-uranay? Ang abi, magilakog di ko kauban niya. Sige, magkuha ko wala na. Kol, mamutol, lapod mo kahoy, Kol. Oh, maura may trabaho naman eh. Di ba bawal na mamutol o kahoy, Kol? Oh, bawal god pero nangamura man taan eh. Kabalo ba, Kol? Mo na makakos o landslide sa yuta o mo na dahilan na magbaha. Kabalo god pero ari mo ko mag-uulong mulan sa inyo ta dire kay di mo ko taga dire. Bala, dyan tayo mong gabuhat, Kol. Maabot ang panahon. Kita na dyan po mag-antos. Jesus mag-antos god. Asa man itang ngorta dai? Sa lubot kabayo. Papatiran ta dito. Kol, nako'y kasabihan, anak, Kol. Jesus oy nagkasabihan. Wa pa lang ka na tao. Mamutuloy na kong kahoy. Ano akong kasabihan, Kol? Kung hindi natin alagaan yung kalikasan, pagdating ng panahon, kita rin yung kawawa. Pasalin, mauro din ako panganabuan din. Kaya, Ah, tara. Dala na. Ya, ilay na milin. basta, Kol, maura na akong mastorya sa mga. Tama gyud itong ingon ni Ilin. Hindi natin alagaan yung kalikasan, pagdating ng panahon, kita rin yung kawawa. Unang alagaan na tong kalikasan kay gabusaran na to ni kita ra pod ang magantos.